Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Makialam, makibalita, matuto at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Isang magandang umaga ho mga karehiyon. Balita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Kumusta kayo po? Kumusta ho kayo? Araw ho ng Lunes ngayon. At May 4, 2026. Ayan. Ay marami ho ang galing sa long weekend. Marami sa atin ngayon ang bumabiyahe o di kaya naman galing lamang sa mahabang biyahe, galing po sa long weekend. Naway nakapag-reset yung marami sa atin, naway nakapagpahinga ng maayos. At syempre, saludo rin sa lahat ng mga manggagawa, lalong-lalo na ho yung mga lumahok sa pagkilos nitong May 1 sa mga nagrehistro ng mga panawagan. Hindi lang para sa kanila syempre, para sa ating lahat yun, di ba? Yung mga overtime pay, dagdag sahod, etc. Di ba? Sabi nga dun sa isang article, galit na galit tayo sa mga nagrarally, sabi. Oo, pero yung mga pinaglalaban ng mga nagrally, ine-enjoy naman natin, di ba? Oo, Diyos ko, kaya wag ho silang awayin, di ba? Oo, dahil kabilang yun dun sa mga pinaglalaban din nila, para din naman sa atin. Sabi nga sa nabasa nating article dyan sa isang magazine nitong May 1, ayan.
Kumusta ho kayo dyan sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon? At syempre, batiin ko lamang. Nakatutok ngayon dyan sa Malolo City, Bulacan, si Noel Cleofe. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat din sa Quiroz family ng Arayat, Pampanga. Ayan, madalas ang kanilang panonood ng CLTV 36 News Stream. Ayan. Siyempre, pagbati rin sa pamilya Mandap ng San Simon, Pampanga. Kumusta, Josh? Ayan, binabati natin si Josh Mandap. At TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Mute. Ayan. Sige, dahil galing tayo sa long weekend, I'm sure marami ngayon ang bumabiyahe pa rin at nag-iisip. Ano nga ba ang sitwasyon ng mga kalsada ngayon pong Lunes, alas 8:20 ng umaga? Balitang may paggagamitan muna tayo, sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng siyudad San Fernando, Pampanga. Ngayon pong Lunes, 8:20 ng umaga. Ito ho mga karehiyon, para sa mga babiyahe ngayong Lunes at lalabas. Ito ho yung aasahan ninyong senaryo dyan sa may syudad ng San Fernando. Dito muna tayo sa Angeles City boundary at dyan sa may boundary ng San Fernando, dyan sa may, yung akalawak yung barangay Santo Domingo at saka barangay Telabastagan sa syudad San Fernando. Light traffic sa mga oras na ito. Yan. Maluwag din ho ang sitwasyon mga karehiyon dyan sa may area ng Panings. Yung patungo ng PhilAm Friendship Highway papuntang Clark Freeport Zone. Ayan. Light traffic din at syempre pagbati sa mga taga Clark Development Corporation. Nakatutok sa ating programa at syempre isang matagumpay na music festival sa Clark ang napanood po ng marami sa atin ditong weekend din. Ayan. At dito naman sa may portion ng Sindalan, light traffic din. Paalala ho yung outermost lane dyan sa may Sindalan, karehiyon. Yung southbound portion ay continuous po ang traffic flow. At baka makalimutan lamang, pinapaalala ni Kuyang Justin. Ayan. Dito ho sa may bahagi naman ng Del Rosario intersection, maluwag din ang daloy ng trapiko. Ganyan din ho yung portion naman ng Sakop Maimpis, light traffic din. Meron hong konting spillover yung mga sasakyan going south dyan sa may St. Jude traffic light, kaya asahan yung antayan dyan sa may traffic light portion. Dito naman ho sa may area ng Dolores ay maluwag ho ang daloy ng trapiko, light traffic din tayo sa may Jasa, sakop ng siyudad San Fernando. Kaya ni mo namang magliman light traffic ho sa mga oras na ito. Skip this corner stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Paalala ho sa mga bumabiyahe lalong-lalo na dun sa mga malalaking truck. Ayan, Abay, magdahan-dahan ho kayo sa kalsada at hindi... Galit na naman. Lunes, galit na galit. Hindi. Paalala. Hindi kasi... eto, lalo na. Hindi ko linalahat ulit. Hindi ko linalahat. Pero marami ho yung mga truck talaga na kung pagmaneho, parang wala nang bukas. Di ba? Buti kung sa kanila yung walang bukas. Kaso problema, ang walang bukas dun sa mga nasasagi o masasagi nila. Kaya ito. Di ba? Muna duho tayo sa mga itinakdang batas trapiko at yung pag sinabing ito lamang ang speed limit ay huwag hong lalagpas. At huwag hong magmamaneho ng inaantok. Ayan. O di kaya naman nakainom upang matiyak ho yung kaligtasan sa kalsada. At TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama.
Eto, silipin naman natin ngayon sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Balitang may paggagamitan pa rin. Di sa neto neto makibalitang makialam magtutuan magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Ito ho, sa mga babiyahe ngayong Lunes at luluwas patungong Metro Manila, di kaya naman babiyahe pa norte. Dito ho sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Ito mga karehiyon, dyan ho sa may portion ng Balintawak kung kayo ho'y nanggagaling ng norte, mula sa Bulacan, mula dito sa Pampanga at sa ibang bahagi ng North Luzon, ayan, dyan sa may portion ng Balintawak Toll Plaza, medyo hindi na masyadong mabilis yung andar ho ng mga sasakyan. Pagdating ng Balintawak, going south. Northbound, wala ho masyadong problema as expected. Tama sa Justin, di sa neto neto makibalita makialam matutuan magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 new stream kasama si Justin, di sa neto neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama. Samantala, dito naman sa may portion ng Valenzuela Interchange, magkabilang linya, light traffic din. Maluwag din ang daloy ng trapiko dito sa may section ng Mindanao Toll Plaza, maliban na lamang ho dun sa mga pila ng truck. Desisyon na tama. Libtong may kawayan, magkabilang linya, maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ganyan din ho sa may Bocaue Toll Plaza, ayan. At sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga, na sakop ng North Luzon Expressway. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 new stream kasama si Justin, di sa neto neto makibalita. Tuloy-tuloy tayo sa mga balitang may paggagamitan. Sitwasyon naman ng kalsada sa iba't ibang bahagi ng Bataan. Ang atin hong silipin ngayong 8:27 ng umaga, araw ho ng Lunes. Desisyon na tama. Ito ho mga karehiyon, real-time traffic situation muna tayo sa lalawigan ng Bataan. Diyan ho sa may Layak, Balanga bound light traffic. Makibalita makialam magtutuan magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Maluwag din ho ang daloy ng trapiko dito sa may bahagi naman ng Hermosa going to SC Tech southbound. At yung Coolies Crossing light traffic din sa may Rotary Balanga light traffic din sa mga oras na ito. Mahigpit po ang pagpapatupad ng mga speed limit sa lalawigan ng Bataan. Yung mga truck at van, 50 lamang ang pwedeng takbo, habang yung mga pribadong sasakyan hanggang 80, yung mga namamasada 70 at mga motorsiklo 60 ho ang speed limit dyan sa Bataan. Pagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 new stream kasama si Justin, di sa neto neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 new stream kasama si Justin, di sa neto neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 new stream kasama si Justin, di sa neto neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Ito ho mga karehiyon, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon ngayon pong araw ng Lunes. Narito po ang latest forecast mula po sa ating Weather Bureau DOST Pag-asa. Magandang umaga, ngayon ay araw ng Lunes, May 4, 2026. Patuloy pa rin ang epekto ng easterlies sa ating bansa. Inaasahan pa rin natin itong easterlies ay magtatagal ang epekto sa ating bansa
sa susunod ng 2 hanggang 3 araw. Inyong papansin ang mga kaulapan nito sa bandang labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yan po ay Intertropical Convergence Zone. Sa kapaloob ng Intertropical Convergence Zone, posibleng may mabuong low pressure area. Pero itong ITEZ ay wala pang epekto sa ating bansa. Pero pagdating ng Huwebes o Biyernes, maaaring makapekto ang Intertropical Convergence Zone sa Visayas at sa Mindanao. Sa ating lagay na panahon, ngayong araw, maganda at maliwasang panahon ang inaasahan natin sa halos buong Luzon. Pero may tsansa pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan o mga biglaang buhos ng ulan, lalo-lalo na sa hapon o sa gabi. Sa Metro Manila, mataas pa rin ang temperatura ngayong araw, naabot ng 35 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, mas mataas naman ang temperatura, naabot ng 38 degrees Celsius. Dako tayo sa labing bahagi nating bansa. Dahil sa easterlies, makakaranas ng maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat ng pag-ulan at thunderstorm sa Palawan, kasama na rin ang Negros Islands Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Bohol. Kaya sa mga kababayan po natin sa mga nabanggitan lugar ay makakaranas maranasan ang medyo mabawasan ang alinsangan o mainit na panahon dahil dito. Pero mag-ingat pa rin natin mga kababayan dahil sa mga pag-ulan nito na posibleng magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. Sa lalabing bahagi ng bansa, maganda at maliwas sa panahon, asahan pa rin ang mainit at malinsangan na panahon lalo-lalo na sa tanghali at sa hapon. Pero may tsansa pa rin ng mga localized thunderstorm na kung saan magbibigay ito ng mga biglaang buhos na ulan. Kahapon, ang mataas na heat index ay umabot ng 44 degrees Celsius sa Apari, Cagayan. Sa Metro Manila ay umabot ng 38 hanggang 40 degrees Celsius. Ang forecast nating heat index ngayong araw na mataas ay 44 degrees Celsius sa Dagupan City sa Pangasinan. Susunod ay 43 degrees Celsius sa Sinait, Lawag City at sa Bacnotan sa La Union. Sa Metro Manila, aabot ng 38 hanggang 39 degrees Celsius. Kasalukuyan, banayan hanggang sa katamtaman ng alon ng ating mga karagatan sa buong bansa. Kaya safe o ligtas naman pumalaot ng ating mga kabayan. Pero huwag kalimutang mag-ingat dahil sa mga thunderstorm na magbibigay ito ng mga pag-ulan lalo sa hapon ng gabi, lalo na sa Visayas at sa Mindanao. Ang araw sikat sa ganap na 5:32 ng umaga, ang araw lulubog sa ganap na 6:14 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Tama tu desisyon na tama. Maraming salamat sa DOST Pag-asa kay Kuyang Zar Aurelio para sa weather update. Ito ho mga kariyan, paalala ho ng DOH at ng mga ibang eksperto ay napakadelikado hong lumabas, lalo na kung extreme at matindi ang init sa inyo pong lugar. Ano nga ba yung mga pwedeng gawin para makaiwas sa heat stroke? Ayan. Ano yung dapat nating matutunan? Ika nga, ito, mula po sa ating kagawaran ng kalusugan. Ito, ipa-flash ni Kuya Justin. Ayan. Napaka-importanting malaman ng ating mga kababayan. Ito ho yung sintomas ng heat stroke. Para, lalo na ngayong matindi po yung init ng panahon at marami sa atin na-expose sa mataas na temperatura. Ayon ho sa Department of Health,
ang heat stroke ay malubha at nakamamatay. Opo, wag hong gawing wag maliitin, ika nga, wag ismulin ang pwedeng epekto sa pangangatawan. Ito pong ng matinding init ng panahon, ano? So, ito ho, sintomas ng heat stroke. Una, pagkahilo. So, posibleng makaranas. Halimbawa, di ba, kung galing ka sa labas, napakainit, tapos biglang, paano, teka lang, umikot yung paningin ko. O kaya, pagpasok mo, yun na, nahihilo-hilo ka na. Ayan po, ano? Lagnat. Isa ring sintomas ho yan. Yung pangangalay o yung parang namamanhid ang aking para akong namamanhid yung aking braso, yung aking paa, para akong nangangalay. So bahagi din ho yan. Etong mainit at namumulang balat, ano, yung kala mo rashes. At yung pagkawalan ng malay, ayan, ay kabilang din ho yan sa mga sintomas. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makiala, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Neto matudesisyon. Sige, tuloy-tuloy tayo sa ating paghahatid ng mga balitang may paggagamitan. Paano nga ba makakaiwas sa heat stroke, ano? Pag-usapan natin to. Napaka-importante, lalo na nakita ho natin yung anunsyo ng ating Weather Bureau kaugnay ng matinding init na posibleng maranasan sa iba't ibang panig ho ng ating bansa. At ito ho yung ibang mga paalala ng Philippine Red Cross kung paano mapoprotektahan ng sarili laban ho sa mga masasamang epekto ng matinding init o yung mataas na temperatura kung tawagin. Merong mga tinatawag na heat-related emergency kung tawagin. Ito, i-zoom ni Kuya Justin. Gawa ng matinding mataas nga ng temperatura, kabilang ho sa mga high risk kung tawagin itong mga kabataan, nakatatanda, PWD, at yung mga manggagawa na nasa labas, yung mga construction workers, tricycle drivers, traffic enforcer, mga bolante, mga manininda. Sila ho yung pwede, ika nga mataas yung risk na makaranas. At ano nga ba yung dapat gawin? Stay hydrated at iwasan po yung sugary drinks, Iwasan ang soft drinks. Iwasan yung mga palamig na maraming asukal. So ayon ho sa mga eksperto, tubig ang dapat inumin. Stay in air-conditioned or well-ventilated areas. Ito problema lalo na ho sa mga kababayan nating wala namang pagkakataon makapag-aircon, di ba? So magsuot po ng lightweight at light-colored na pananamit upang maiwasan itong matinding init nga. Ano yung mga first aid na pwedeng gawin? Ito, ayon na rin ho sa Philippine Red Cross. Sintomas ng heat exhaustion. Ayan, heat exhaustion. Dalawa ho kasi yan. Pwedeng heat stroke, pwedeng heat exhaustion. Mas matindi yung heat stroke.
sa heat exhaustion, ano ba yung pwedeng gawin? Ano? O, ito muna yung signs and symptoms. Heavy sweating, yung pinagpapawisan ho kayo, namumutla, nahihilo, masuka-suka, at nanlalamig ang balat. Ano ho yung first aid dyan? Ay una, syempre, maghanap ng cooler area o yung pwedeng may silong o mas presko. Ano? Pwede pong isprayan ng tubig yung balat ng tao. At pwede ho silang painumin ng oral rehydration solution o yung ORS kung tawagin. But ito syempre, yung wala naman tayong laging dalang ORS, so spray, pwede ho yan. At tumawag syempre sa mga pwedeng, ayan, lalo na sa heat stroke, ito sinasabi, absence of sweating. Ito yung pinagkaiba pala. Heat exhaustion, heavy sweating. Sa heat stroke, sabi ng Red Cross, hindi ka pagpapawisan. Tapos mamumula ang iyong balat at para kang nalilito o disoriented kung tawagin. So kung ganito ho at pwedeng mauwi sa pagkawalan ng malay, abay tumawag agad sa 143. Ito po yung hotline ng Philippine Red Cross. Ano? At pwede rin gawin yung mga nabanggit kanina, ilagay ho yung pasyente, dalhin ang pasyente sa mas malamig na lugar at mag-spray ng tubig sa kanyang balat. Ayan. At pwede rin ibabad sa umiikot-ikot na tubig. Yan ho, circulating water. Ayan ho yan sa Philippine Red Cross. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating paghahatid ng mga balita. Ito mga karehiyon, naibalita natin yung nangyaring road crash dyan nga sa may syudad ng San Fernando. At malungkot na balita. Nasawi nga ho yung isa doon sa mga biktima, no? Doon sa nangyaring road crash. At yan ho'y kinumpirma ni Rochelle Fernando, ang hepe po ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng siyudad San Fernando, Pampanga. Ayon pa ho sa ulat, yung dalawang babae ang sakay ng motorsiklo at patungo sa may siyudad San Fernando nang nangyari po itong insidente. Batay sa inisyal na investigasyon, isa pong trailer truck ang nag-swerve at papunta sa opposite lane, na siya naman hong nagdulot ng crash na kinasangkutan din ng isang lalaking motorcycle rider. So paglilinaw, yun pong biktima, sakay ho sila at yung isang angkas o kasama niya ay sakay ho sila ng isang motorsiklo. So dalawang babae sakay ng isang motorsiklo at isa pang lalaki na sakay pa ng isang motor. So paglilinaw ho, kung merong mga nabanggit, paglilinaw, hindi po sila tatlo sa isang motorsiklo, kung hindi dalawang motorsiklo po yung sangkot sa insidenteng ito. At dead on arrival po itong biktima. Kaya naman ganyan na lamang ang pagbuhos po ng pakikiramay ng mga kaibigan dyan sa social media. At doon sa ulat ay nasa kustodiya ng pulis ito pong driver ng truck.
Sa iba hong mga balita, aabot ho sa 13 high-profile na pugante. Kabilang na ho ang 2 sa most wanted person ng Central Luzon at 6 na drug suspect ang naaresto po sa iba't ibang panig ng Pampanga. Ayon ho yan sa Police Regional Office 3. Isinagawa ho itong nagkaroon joint operation. Ito hong San Fernando Police at Regional Mobile Force Battalion kasama rin ng Regional Special Operations Group, Regional Intelligence Division and Minalin Municipal Police Station nang maaresto po yung rank 4 and rank 9 most wanted person na meron hong kasong murder at statutory rape nitong May 1, araw ho ng Biyernes. Arestado rin sa hiwalay na operasyon naman ito hong mga suspect at nanahulihan ng 9.54 na gramo ng shabu at nagkakahalaga po ng 64,000 pesos. Ay dyan ho sa may Santana, Candaba, San Simon, Mexico at Masantol. Ay doon ho galing yung na-recover na droga dito pong Pampanga Police. Ayon ho kay Provincial Office Director Eugene Marcelo, ay patuloy ho ang intensification ng operation ng PNP para ho matiyak itong long-term peace and order sa probinsya ng Pampanga. Tuloy-tuloy tayo sa paghatid ng mga balitang may paggagamitan. Ito ho mga karihiyon. Suportado ni Pampanga 3rd District Representative Mika Gonzales ang pagkakaroon ho ng national wage o yung national minimum wage. Aniya ay nararapat at buwagin itong regional wages dahil bagamat merong konting disparity sa presyo, hindi naman daw nagkakalayo yung presyo ng mga bilihin sa iba't ibang panig ng ating bansa. At kanya umanong sinusuportahan itong sinusulong na panukala. Pakinggan ho natin ang paliwanag ng kinatawan ng Tercera Distrito ng Pampanga ng makausap ni Kuyang Paulo G. Santos kaugnay nga nitong panukalang pagkakaroon ng national minimum wage. Ibig sabihin, isahan na lang yung minimum wage sa buong Pilipinas. Pakinggan ho natin ito. Sa mga naipapanukala ho, at alam ko, pinagdidebatihan pa sa plenaryo, yung pong usapin ho nitong national minimum wage at yung provincial rate, bubuwagin na. At ikaw, anong tindig mo dito sa mga usapin na? Actually, kaibigan ko po yan si Rep. Eli San Fernando, no? At ang panukala naman niya ay talaga naman para sa kabubuti ng mga manggagawang Pilipino. And I'm very supportive of that. Gusto ko kung ano man yung nakukuha ng isang probinsya or ng Metro Manila, dapat ganun din. Kasi syempre, hindi naman nagmumura ang bilihin Hindi naman kesyo nasa probinsya ka, mas mura. No? Nakita ko yon kasi namimili din naman tayo sa palengke, sa grocery. Hindi naman necessarily mas mura sa probinsya. May mga bagay mas mura sa probinsya. Pero in general, hindi naman nagkakalayo din ang presyuhan. So, I'm all for it. I'm supportive of it. Kung ipupush po natin yan, why not? Go po natin yan. Kasi para naman po makikinabang ang mga Pilipino. Lalo na po sa ating probinsya. Siyempre, paglaban natin ng Pampanga.
Isa ho sa mga naipapanukala ho at alam ko pinagdidebatihan pa sa plenaryo yung kung usapin ho nito. Inyong narinig ang tinig ni Congresswoman Mika Gonzales ng 3rd District ng Pampanga kaugnay ng panawagan o kaugnay ng isinusulong na national minimum wage na ngayon subject for debate pa dyan sa plenaryo sa Kongreso. Ikaw, Karehiyon, ano ang iyong mungkahi at ano ang iyong saloobin kaugnay nitong panukalang gawin na lamang isa ang national minimum wage upang pare-pareho na Luzon, Visayas at Mindanao. Yan. Kung meron kang saloobin, pwede mong ipadala ang iyong komento dito ho sa atin sa Facebook at CLTV 36 Official at ating babasahin yan. Bago tayo magpaalam, batiin muna natin nakatutok sa ating programa. Ito si Noel Joseph Cleofe. Ayan, sabi niya, pagbati kahapon, no? Tama. Palakpakan natin. Congratulations po sa lahat ng mga bumubuo ng Clark One Big Run. Lalong-lalo na ho, siyempre, yung mga estudyante at alumni ng Ateneo Pampanga. Diyan sa may Clark, ayan, ay pagbati ho sa inyo isang matagumpay na event. Ang dami kong nakitang nakisaya. Injured pa si Kuya Justin kaya hindi na nakatakbo. Pero palakpakan natin yung mga finisher. Ayan. Pagbati lahat dun sa mga tumakbo at syempre nakatapos dyan sa One Big Run. Ayan. Ay talaga hong usong-uso itong running. At kung kayo po yung nasa running era, ika nga, talagang masayang pumunta dyan sa Clark. Paalala lang sa mga tatakbo, tiyakin na meron ho kayong sapat na ika nga baong tubig. Siyempre, yung pag-inom ng tubig, keep yourselves hydrated. Ika nga. At avoid yung strenuous activities sa katindihan ng init ng panahon. Ayan. Oo, media partner sa CLTV ang Clark One Big Run. Yan, maraming salamat. Noel Cleofe. Ayan. Ito ho mga Karehiyon, sa mga batiin ko lamang, congratulations sa aking kaibigan Nico Santos ng Top Chilog. Ayan, oo, palakpakan. Ngayong araw po, magbubukas ang bagong branch ng Top Chilog, yung paborito nyong, paborito natin, paborito nating Top Chilogan, ayan, napakasarap ng kanilang tapa. Pero ako, paborito ko dyan. Bubulong ko sa inyo, hindi ko nag-gatekeep, chicken alaking. Ayan. hindi na nang-gatekeep si Kuya Justin pagdating sa pagkain, chicken alaking ng Top Chilog. Ayan. Bukas na ho yung kanilang branch dyan sa may Lazatin Boulevard. Ngayong araw po yung opening at Media Day. Ayan. At antabayanan yung kwento ng CLTV 36 kaugnay ng tagumpay ng Top Chilog. Siyempre, naalala ho ninyo nung pandemic na interview natin sa isa sa ating mga programa si Nico. Paano nga ba, di ba, linampasan ng mga entrepreneur ng mga small businesses, ito pong pandemya at kanyang nabahagi nun. Tanda ko pa yung mga stocks niya. Sabi niya kasi nag-lockdown. So kaya mabubulok na lamang. Pinamigay nila. Diba? Pero that was 2020. Diba? Fast forward 2026. 3 branch na po. Congratulations muli sa Top Chilog. Ayan. At ang tabayanan. Ihahatid sa atin ng Click Team ang masayang kwento mamaya. Magpapaalam na po si Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Para sa mas maraming detalye, i-like and follow lamang ang ating social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At syempre meron din tayong YouTube channel. Ito mga Karehiyon, i-like and follow na yung ating o mag-subscribe na po sa YouTube channel ng CLTV 36 para ho sa mas maraming content. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Muli sa ngalan po ng mga balitang,
Sa ngalan ho ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, At every 36 news stream. para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, Justin Dizon po, ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Dizon, ito na itong makibalitang makialam, magtuto at magdesisyon.